and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng lemon and herb peri peri chicken. And here are the following ingredients. First step, itong ating chicken, facing down, gugupitin natin yung backbone na dito. Gagamit ako ng gunting mas madali. Hanggang dun sa dulo, sa may leeg. Then yung other side naman. Yan. Tanggalin lang natin to. Then, kung walang tayo ng kutsilyo, ilusin up lang natin dito. Kung kaya nyo tanggalin yung ribs, tanggalin natin yung rib bone. Madali lang naman. Lilinisin lang natin to, tatanggalin lang natin tong mga namuong dugo. Next, i-prepare naman natin yung marinade natin. Itong chili, pepper, malaki. Ano to, sweet chili. Kasi ayoko nang medyo maanghang. At lemon and herb ang gagawin nating flavor. Tanggalin lang natin yung white na yan. Cut lang natin siya ng cube. Then, dito sa ating mini chopper or food processor, or blender, kung anong magagamit nyo, ilagay lang natin itong chili pepper. And then, lagay natin yung garlic, and lemon juice, lemon zest, paprika, pepper to taste, dried thyme, salt to taste, adjust nyo na lang yung ating vinegar, and lastly, yung ating oil. Sinitin ko lang. Then, dudurugin ko lang ito. And check lang natin. Actually, ito, sauce na ito eh. Kung familiar kayo sa Nando's, Peri Peri chicken, yan, ganyan, ang kanilang sauce. Ready na yung ating marinade. Mag-proceed tayo sa ating next step. Transfer natin itong chicken sa isang tray, then i-add na natin yung half na marinade on one side. I-rub lang natin ito. Then, baliktarin lang natin ito. At yung natira namang half ng ating marinade, i-pour lang natin at i-rub natin all over sa chicken. Then, using yung tip ng ating knife, i-poke lang natin through the chicken para pumasok yung marinade sa loob ng chicken.
Balutin lang natin to ng cling wrap and then ililive natin to sa fridge for a minimum of 4 hours pero mas maganda kung overnight. After 4 hours, nagpabaga na ako ng ating uling at i-grill na natin yung chicken, yung skin facing up. Bali yung breast ang nasa apoy. Make sure na mahina lang yung apoy nyo, huwag nyo masyadong lagyan ng maraming uling. Lulutuin natin to on one side for 25 minutes. Pero once in a while, i-check nyo rin siya para hindi siya masusunog. Takpan ko lang to. After cooking sa one side, binaliktad ko na at mag-base lang tayo nung remaining na marinade. Brush lang natin all over. Lutuin na rin natin to for another 25 minutes on skin side pero be careful na tignan nyo itong maigi kasi yung skin madaling masunog. Every time na ito turn over nyo, mag-brush lang kayo na mag-brush nung remaining na marinade. You can also cook this in the oven. Mag-preheat lang kayo ng oven sa 190 degrees Celsius at ilulutuin nyo rin to about the same time. After a total of 50 minutes cooking time, i-check na natin yung doneness ng chicken. Huwag natin i-overcook yung chicken para ma-maintain yung moisture nito at hindi siya matigas. Okay na yung doneness nito for me. Ita-transfer ko na ito sa isang plate. Ito na ang ating lemon and herb peri peri chicken. Best served with kamote fries at fried rice. Meron din akong barbecue sauce on the side. So ayan, it's a Nando's meal in your own home. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na videos. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.